Bakal. Okay. Wala na. Wala na. Wala na. Ha? Yan? 50. Oh. Matang mo. Bakal. May tuyo ka manay? Kaaga na sa mo ka na? May tuyo ka? Mura rin eh. Mura lang kawasis mo. Dito. Ang kamatis. May tuyo ka? Diba ka? Dahil ba? Paano ko ba yung manay? Diba ka lang? Paano? Mura lang din stress.
Ulit, may father ka?